Welcome sa Delicious TV. Ngayon po ang menu natin for today ay beef burger steak or burger steak. So ito po aking mga ingredients. Ang ating beef mince, flour, cooking oil, and then ang cooking cream, fresh mushroom slice, and then butter, fresh egg, beef powder, white pepper, sugar, and salt. So ayan lang po guys ang aking ingredients. So simulan na po natin. So step 1 na gagawin natin guys bago natin i-deep fry. Timplahan muna natin ang beef mince. So lagyan ko ng flour, 2 tablespoon, salt, sugar, white pepper, fresh egg. So i-mix lang natin guys to hanggang mahalo lahat ng ilagay natin na spices o mga kanyang pampalasa. So ayun guys, na-mix na natin. Then i-mold din natin ng pabilog. Kasi laki ng mini burger. So ayan guys, ganyan po kalaki ang aking gagawin. So paulit-ulit lang po natin i-portion hanggang matapos natin lahat. So ito guys, tapos na ang ating pinortion na burger steak. So let's deep and fry na. So prito na natin ngayon guys. So step 2 guys, deep fry na natin ang ating ginawang beef patties. So naka-ready na ang ating frying pan with cooking oil. And then medium fire lang guys. Then ilagay natin ang pinortion na beef patties. So hintayin na natin guys maluto ang ginawang patties. Then i-flip natin guys. So ayan na ang texture ng ating beef patties. Then i-flip na natin guys. So ito na ang ating beef patties. Then, doon naman tayo sa third step sa paggawa ng sauce. So, first, saute muna natin ng fresh mushroom. So, after natin ma-saute, so, alisin na natin. Step na gagawin natin, gagawa muna tayo ng rump, ang pinaka-base ng sauce. So, maglagay ako ng butter and flour. 2 tablespoon na flour. Then i-mixer lang natin guys hanggang mag-mix yung butter and flour. So na-mix na natin ang paggawa ng roux. So maglalagay ngayon tayo ng water. Then mix lang natin guys dahil medyo thick ang ating ginawang roux. Then lagay na natin ang spices, ang kanyang salt, sugar, pepper, ang beef powder. Then continue lang tayo guys sa pag-mix. Then pagka medyo nag-mix na ang ginawa nating roux, add lang tayo guys ng konting water. So pakuluin natin mga 1 minute para bago natin ilagay ang mushroom and then ang cooking cream. So after nyan kumulo guys, ilagay na natin ang cooking cream. Mix lang po natin ulit. Then ilagay na natin guys ang fresh mushroom, steak sauce o ang ating mushroom sauce sa burger steak. So let's plate mga guys. Yun natin ang ating
ginawa na beef. Then portion lang natin guys. Okay. Lagyan natin ng sauce. Delicious. Very creamy ang ating ginawang sauce. So ayun guys. So well done ang ating beef burger steak. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.